rabbit, welcome back again to my YouTube channel. At ngayong araw nga na to is ipapakainin natin ng oregano leaves, yung mga baby rabbit natin dito, and titingnan natin kung ano yung magiging reaction nila dun sa oregano leaves, kung kakain pa sila or hindi. So yung gagawin natin ngayong araw na to is sasanayin na natin sila habang bata pa yung mga baby rabbit natin, para if ever man magkaroon sila ng sipon, so tayo may hirap pakainin sila ng oregano. Tayo nga mga rabbit, bago tayo magsimula, huwag kakalimutang i-like tong video na to, at kung bago sa channel ko, huwag din kakalimutang mag-subscribe at pindutin mo na din yung notification bell para ma-notify ka palagi pag may bago akong post na video dito. Feel free na din na i-check yung iba kong videos, kasi madami akong vlogs tungkol sa rabbit, kung paano sila alagaan at kung paano yung tamang pagbibigay mga rabbit. So check nyo na lang sa playlist or sa videos ko. At ayun nga, kuha na tayo ng oregano leaves. Ito yung mga oregano ng tinanim ko. Medyo malago na sila. So nagtanim ako dito para if ever man magkaroon sila ng sipon, so may makukuha ko agad. At the same time, kung medyo malamok sa lugar yung mga rabbit, pwede rin kayo magtanim ng madaming oregano pa, kasi nakakatulong to para itaboy yung mga lamok sa paligid ng ating rabbitan. So yun, kuha na tayo. Nilapad nung daon nila ngayon. So, dito ko muna ilalagay. Nahihirapan ako. Ayan, pwede na ito mga rabbit. Since try lang natin. Siyempre, hugasan muna natin bago pakain or ibigay sa mga alaga natin kuneho yung oregano, para siguradong safe or malinis yung ipapakain natin sa mga alaga nating rabbit. Then dito na lang natin ilalagay. And then mga rabbit, kung madami namang oregano sa inyo, pwede kayo magbigay isang dahon bawat kuneho nyo para for prevention na din. So okay lang yon, pwede rin to ibigay araw-araw para iwas sa sipon yung mga alaga nyo kuneho. Syempre hindi to pwedeng andi mga karabbit ha. Ito katulad ng damo na pwede nating hindi ibigay. Pero kung may sipon yung mga rabbit nyo, tatlong dahon ng ganito araw-araw yung ibibigay nyo. Pero kung malala na siya, so kailangan nyo na ng antibiotic mga rabbit para matanggal yung sipon. Kasi pwedeng mauwi yun sa pneumonia na pwede nilang ikamatay. Ayan, pwede na ito mga rabbit. Then magbibigay na tayo sa mga baby rabbit natin. And mga rabbit, nandito na tayo sa loob. Then bibigyan na natin sila ng oregano. Siguro mga tatlong dahon lang. Yan, gustong-gusto nila mga rabbit. Minsan kasi mga rabbit, pag hindi sanay yung rabbit natin sa pagkain ng oregano, kahit malalaki na sila, hindi sila nakain talaga. And if ever man na yun yung problema mo, na hindi siya nakain ng oregano, pwede nyo to ibigay pag umagang-umaga before siya kumain, para wala siyang choice kundi kainin yung oregano.
So yun yung technique na pwede nyong gawin. And pwede nyo rin tong kunin yung katas, then gumamit kayo ng dropper or syringe, then pwede nyo yun ipainom mga rat. If ever na merong sipon yung inyong mga alagang ko na yun. Nakain naman sila. Eh, meron pang tira. Sige natin. Katulad sa malungi mga rabbit, yun, dapat habang bata pa yung mga rabbit nyo, binibigyan-bigyan nyo na rin para hindi kayo mahirapan pag malapit na silang mga anak. Kakainin nila yung malunggay. So yun mga rabbit, hanggang dito na lang yung vlog natin. Sana meron kayo nakuha kahit pa paanong idea. Sana meron kayo natutunan. So, ingat kayo palagi. Maraming salamat sa lahat ng palaging nanonood ng mga vlogs ko. Happy keeping mga rabbit.